Kasi bayo kabalenya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Fabio's Grill and Restaurant dito sa Tree Park, SM City, Clark. Kung gusto nyo pasyalan si Fabio sa Resto Bar and Grill dito sa SM City Clark, open sila ng 5 PM until 2 AM. And every Wednesday meron silang live performance dito 7 PM onwards. And mismo dito naman sa Tree Park, every Saturday guys, meron din silang nagla-live performance dito mismo sa gitna ng Tree Park. Ano nga ba yung ino-offer ni Fabio's Resto Bar and Grill? So mga ino-offer nila guys, meron tayong sizzlers, grills, syempre sa kanilang mga drinks, meron tayong mga cold beers, liquors, beer packet 5+1, non-alcoholic drinks meron din sila, and of course cocktails. After nyo mag-shopping at pumasyal sa Skyline at gusto nyo mag-chill, this is the perfect place for you. Hello mga kabalen, this is Rami Manjala, the social media manager of Fabio's Grill Tree Park, and we are inviting you guys to chill with us here. We are offering, of course, yung cocktails namin, local beers, and yung mga favorites yung pulutan. Very well known dito sa Pampanga is ating mga sisig, and of course, may mga platters din tayo na pwedeng yung mapili dito sa menu namin. I do want to say thank you to Exploring Pampanga for visiting us. We do offer every Wednesday yung acoustic night namin every 7 PM onwards, and of course, meron din kaming ladies night every Wednesday. So, one free drink for the ladies every Wednesday. We are open 5 o'clock PM to 2 AM. We are looking forward for you guys to include us to your agendas po guys, and of course, ang mga kabalen are very welcoming here guys. Also, remember to like and share our page. It's Fabio's Grill Tree Park on Facebook, Instagram, and very soon we will also have our TikTok page. Ayun guys, again, thank you so much Exploring Pampanga for visiting us. We will see you here. Bye! Ito naman guys, no, yung mga sinerve sa atin ni Fabio's Grill dito sa Tree Park, SM City, Clark. And of course, kasama natin si Sir Jonas and Ma'am Rami. Sila yung nag-invite sa atin dito. Ayan, ito na yung mga binabanggit ko kanina na mga pampulutan nila, mga grillers and sizzlers. Ano ba yung mga ano sir? Mga name ng mga sinerve sa atin ngayon? Bali, ito yung ano natin, one of the best sellers natin, yung mixed barbecue grill. Barbecue grill. Tapos ito yung barbecues natin. So yung order niya na per stick. Then meron tayo dito yung best seller din natin, ensaladang lempo. Ito medyo kakaiba sa akin eh. So first time ko matitikman to na may ensalada sa top niya. Masarap yan, masarap yan. Tapos ito yung grilled steak natin, grilled lempo, butter chicken tenders, saka yung chicken wings natin with 3 flavors, honey sriracha, buffalo wings, saka soy garlic. Soy garlic. Pero ilan yung sir, flavors na sinuserve niyo dito sa mga chicken wings? Yan, pag 12 pieces yung in-order nila, pwede kami mag-serve ng dalawang flavor. Okay. So, 6 pieces, pwede siya. And then, itong last natin. Ito yung sizzling squid natin. And then guys, no, kung nakikita nyo, napakaraming ano nila dito, mga alcoholic drinks and mga liquors, syempre mga local beers, meron din naman tayo dito. And syempre kabalad, no, hindi naman tayo papayag na hindi titikman yung mga sinerve sa atin ni Fabio's Grill. Ikaw ma'am, ano ba yung favorite mo dito sa Fabio's Grill? Actually, nung umpisa kasi before ako nag-work sa kanila, regular talaga ako dito sa Fabio's. So, ang favorite ko talaga is of course yung butter chicken tenders natin kasi syempre pulutan yan, and of course yung mga barbecue natin since single order kasi siya, so makakapili ka talaga ng mga gusto mong uulamin, and we have rice rin. Si sir, as a owner, siya yung tanungin natin kung ano ba yung favorite niya sa mga sinerve sa atin ni Fabio's Grill.
Ako sa ngayon, yung favorite ko talaga itong ano ensaladang liempo. Actually, kanina ko siya tinitingnan, Oo, sir. Medyo sobrang sarap iba yan. siya, oh. Sa ngayon pala ako makatikim ng ensaladang liempo. So, tikman na natin. Siyempre. Ayan. Siyempre ako guys, titikman ko itong Kanina ko siya tinitingnan talaga. Yun. And syempre lahat to guys, no, masarap i-partner sa mga beers nila and other alcoholic drinks. Kung gusto niyo naman mag-rice, meron din naman silang rice dito. Kahit tayo sir, ma'am. Thank you, sir. Ano natin? Favorite ko to eh. Masaya. Yun na. Mukhang masarap pa nga ito sir, nagkakamay ka, no? Oo. May ensalada. Masarap. Di rin po kasi siya basta-basta liempo lang. Kumbaga meron talagang twist ang Fabio. Pagkagawa niya. Oo. Oo. Ayan guys, no, next ko titikman yung kanilang mga barbecue. So meron tayong dito, isaw ng baboy, isaw ng manok, tapos tenga, laman, and yung sausage nila. So tagal ko nang hindi kumakain ng isaw ng baboy. So kung hindi ako nakapunta dito sa Fabio's Grill, hindi ko ata matitikman ulit to. Ayan. Kain po. Titikman naman ni Ma'am Rami and Sir Jonas yung mga chicken. Later, titikman din natin. Chicken tenders na sa akin. Siyempre, may suka sila. Isa pa, sir? Oo, yan na. Dip natin sa suka. Then guys, no, bago namin ituloy yung kainan session namin. So, inuman session muna kami ni Sir Jonas and Ma'am Rami. Yan. Cheers! Masarap talaga Yun. pag may beer. Woo! Lalo na pag barbecue ako. Favorite ko talaga kumain ng barbecue tapos may kasamang beer. Perfect talaga yung beer dyan. Ayan guys, no, next kung titikman yung kanilang steak. Yan, habang ini-enjoy namin yung mga drinks namin, titikman ko muna yung steak nila. So yun guys, tikman na natin yung kanilang steak. Well done, no sir? Yun. Napaka-tender niya. At ang sarap nung yung dip niya yung sauce niya. Tingnan natin yung side. Parang masarap din pampulutan sir eh. Pwede siyang pampulutan. Marami siyang i-partner sa kanin, mas masarap siyang i-partner sa beer. Actually, yung steak namin, sineserve namin siya sa sizzling. Meron Sizzling kaming plate. option na sizzling steak. So separate yung nakaganito. So, yung sizzling steak natin, yung talaga yung pangpulutan natin. Masarap. And guys, titikman na natin yung kanilang butter chicken tenders. Sa favorite ni Ma'am Rami. Yun. Siyempre i-dip natin sa kanilang special sauce. Yun. Sarap, sir. Mapapaisa ka pa talaga. Isa pa, sir. Actually ako favorite ko yung mga aftertaste na sweet talaga. Tapos yung niya, yung dip niya, sarap. Ito, mas gusto ko to sa partneran ng beer. Kasi siya, pang one bite lang talaga. Pang pulutan type. Pulutan talaga. Ang sarap. Baka ano talaga siya, bite size. Napaka niya, savory. Malapit. Sarap siya. Yun talaga yung binibili dito sa akin, sir. Ito, ensalada. Yan po, itong mga chicken talaga. Kasi di ba nauso yung parang yung Korean type of chicken wings. So dito talaga nagbigay ng twist. So kumbaga yung mga Pinoy or mga kabalan natin, very mahilig na sa chicken ngayon, sa chicken wings. So grabe talagang ngayon. So naisipan nyo to. Kasama sa menu. Hinahanap ng mga customers din. Ito sarap. Chicken wings. Oo, chicken wings. Ito sarap. Busing ko na ba? Yan, next natin titikman yung mga chicken wings nila. So 12 pieces pag order sila, 2 flavors. 2 flavors. Yun. Pwede nilang Tikman natin yung kanilang
Ito, soy garlic. So, tatlong flavor nila, soy garlic, buffalo, and then yung sriracha. Tikman nyo na, sir. Yun. Natin Ram. Dinner na tayo. After ng dinner, ano, inuman session naman. Dinner ng session. Sarap din to. Ang sarap ng soy garlic. And importante doon, kapag chicken talaga, hindi dapat dry. And nagmumoy sa loob. Tapos kagandahan dito guys, no, lahat ng mga sineserve ni Fabio's Grill dito sa Tree Park, SM City, Clark. So ano sila, fresh from the kitchen. So pagka-order nyo, doon pala siya lulutuin. Kaya pag sinerve talaga sa inyo guys, mainit-init pa. Kaya masarap talagang papagin yung mga foods nila dito. So with that, cheers ulit! Cheers! Cheers! So guys, syempre gusto namin magpasalamat ulit kay Sir Alvin na bumayo talaga dito sa Fabio's Grill Tree Park para i-feature kami and tikman syempre yung mga bestsellers namin dito sa Fabio's. And of course, don't forget na mag-like sa pages namin guys for Facebook, Fabio's Grill Tree Park, and Instagram as well. So yun guys, no, we're inviting you again kung gusto nyo mag-chill with barkada, with family, with friends, with loved ones. Visit us here at Fabio's Tree Park. Ito yung perfect place sir para mag-chill talaga. And guys, no, bago natin ituloy itong inuman session, tapusin na natin yung vlog. And guys, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabayan natin dyan itong place ni Fabio's Grill dito sa Tree Park, SM City, Clark. Malapit na malapit lang yan sa Skyline and mga BPO companies dito sa labas ng SM City, Clark. So sabi ko kanina, after yung mag-shopping and kumasyal dito sa Skyline, pwede kayong kumain dito after yung kumain, mag-chill. So until our next vlog, cheers!